Hello! Hello viewers! Ako po si Donna at nag-share po ako o gumagawa ako ng mga video all about plants. For today's video, yan, magpo-propagate tayo. Yan! Na-excite ako kasi tagal ko na itong gusto gusto ko na mag-propagate nito. Ayan o. Healthy na siya o. Tapos, may palabas siyang unfurling. Nung nakaraan kasi, dapat ipopropagate ko na siya nung ito palabas. Kaso nga lang, inantay ko lumabas. Ngayon, meron na naman siyang patubo, so hindi ko na ito maaantay. Kailangan ko na siyang ipropagate kasi dami na niyang ugat dyan. Diba? At ito, ipopropagate natin yan. Ito si Congo Hybrid. Hybrid yan. Kasi may baby na siya dito. Ang mahal pa ng bili ko nito, biglang nakaka-stress siya nung binili ko kasi siya. Ang mahal pa, tapos biglang nagmura. Super rooted na yun, oh. Kita niyo. Parang ayokong anhin yung ano niya. Yung ugat niya. Oh, napakaganda ng ugat naman. Tingnan mo naman. Ay, siya. Napakaganda ng ugat niya, oh. Hindi pa ako nakapag-try mag-propagate ng ganito. Moonlight, nakatry na ako. Sobrang dami kong na-propagate na moonlight. Pero parang moonlight din naman kasi ito, di ba? Ayan siya, nag-ano rin siya. Yung baby niya, alisin ko lang. Para makabenta tayo siya ng mura-mura. Kasi propagation siya. Siyempre, pag nagpo-propagate, kailangan may kasamang ugat. Kaya nilabas dito yung pinaka ano ko talaga mga armas dito, mga pampa-ampat, pampatubo, ganun. Kasi, syempre, sayang to pagka medyo pricey talaga yung binili mong plants. Kailangan mapag-uwi natin to ng husto. May nakita naman ako ulit sa kanya, kaya lang, nakakabahan ako, baka maputol ko. Ayan ang. Ayan! Nakakabahan talaga ako. Pagpitiram niya. Medyo mahirap siya. Kasi, yung natanggalin ko, puputulin ko yun. Para, palpas yung ano niya. Yan. Nutol ko yung ano niya, stem niya. Sa mama plant niya. Yan. Diba? Mabubuhay yan. Ito naman kasi si Congo, nakakatuwa naman to. Kasi, hindi naman siya fragile na fragile talaga. Kasi nung binili ko ito sa Taiwan, talagang ano siya, ayan lang yung sira niya, yung pinakasira niya. Ayan lang yung pinakasira niya, pero yung mother plant niya, ay yung, oh, diba? Doon lang ganda ako dyan, nagre-red-red siya. Nakakatawa kasi yung mga Congo dati, diba? Puro mga peking Congo na wala talagang war. Parang ginawa lang talaga nila yung para mag-pink, mag-white, ganun. Pero ngayon, may hybrid na Congo, oh. Tingnan mo naman, ang kinis niyan, oh. Ire-repat ko na rin itong mother plant na to kasi, siyempre, alam nyo na, magsilakihan pa siya. Sausaw ko to sa pang malakasan nating rooting hormone para dumami agad yung ugat niya, tsaka para hindi maglusaw yung stem niyang pinutol ko. Ay, ang ganda oh! Ang cutie! Siguro mga ilang weeks lang pwede ko na ibenta. Kasi mag-ano na siya ng bongga. Ay, dito ko na lang siya sa pinakamaliit na paso. Yung mga paso na gagamitin ko, mga ano na to, recycle ko ng paso kasi, ayan, binilag ko, tsaka hinugasan ko ng bongga. Yan, tapat natin, lagay natin dito. Maliit lang, kita nyo ba? Masyado malayo ako. Ang gagamitin ko sa kanya ay, eto, aroids mix. Hindi ko siya gagamitan ng sphagnumos. Aroids mix na lang, kasi naiugat naman na siya. Kinakabahan kasi ako, pag kinakabahan ako sa halaman kong pinopropagate, nag-aroids talaga ako yun, no? So, dito, sphagnumos. Pero sa kanya, gagamitin natin ay aroids kasi bongga na naman na yung ano niya. Ugat niya, may ugat na siya. Yan. Ano yan eh, hinalo ko na yan siya. More on, ano yan? Uling. Yan, mga chunks. Tsaka, CRH or carbonized rice hull. Yan yung mga pating mix ko, pang aroids mix. Para makamura. Para hindi ganun ka ipit na ipit yung mga ugat ng halaman natin. More on aeration ang pinopromote nitong mga aroids mix ko na to. Wala talaga siyang halong lupa.
Oh, ganyan. Paganda ka dyan, beha. Marami ka dyan ng bunga. Gumilis kang lumaki dyan. At dumami yung mga ugat mo. Ganon. Kailangan kausapin natin yung mga ano. Mga pinopropagate natin para mag-boost pa sila. Mag-boost. Madumami yung mga ano niya. Ugat niya. Hindi ka masyadong nilubog ah. Dyan lang siya. Ano lang siya. Oh. Ibabaw lang. Yung talagang nilubog ko yung ano lang. Ugat lang. Hala oh. Maliit lang yun siya ah. Hindi ganun kalaki ah. Baby plant kasi. Ngayon, nare-repet natin yung mother plant. Lalagay ko muna to dito. Yan. Hindi yan naarawan. Lahat ng propagation ko nandyan. Morning sun yung nakukuha niyan. Naarawan ng dito. Dito banda hindi talaga naarawan. Dito sa kabila, morning sun. Kasi nakakatapat yan sa silangan. Tapos ito, sa medyo, medyo lang napat. Pag nagre-repet kayo, konti lang yung laki para hindi siya mabigla. Very good tong mother plant na yun. Kasi nagka-baby agad. Nung nabili ko siya, wala pa siyang baby. So, nagustuhan niya talaga yung pinaglagyan ko sa kanya. Dito yan nakalagay. Ayan yung, eto yung ano yung, ano niya, friendship niya. Ayan o. Gustuhan nila dyan. Kasi gumanda yung variegation niya bigla. Nag-iba yung ano niya, bar niya. Tapos ang laki ng bagong dahon. Yan. Yung CRHI, kung ganitong magpaugat. Yan. Hindi ko na masyadong ano, tak-tak-tak-tak lang. May mga philodendron na ayaw ng dinidiin-diin. Ano lang, tak-tak lang yung gusto nila, ganyan. Para, yan, yan. Parang kulang pa yung ano. Kulang pa ng kukuhas dito. Yan. Parang hindi siya magtumba. Uy, oh, bongga na si Mother. Mother Earth, oh. Di ko muna ito didiligan. Baka sa mga, ano, after 2 days. Kasi medyo basa-basa pa eh. Dito ko muna yun siya ilalagay. Diyan, diyan yung mga propagation ko. Next natin. Dami akong ipopropagate kasi ngayon. Next natin ito. Ito naman sa spag na mas totoo ilalagay kasi hindi pa ako nakatry magpropagate nito. Para mabuhay siya ng bunggang-bungga. Ayan yung ano niya, oh, aerial roots niya. Kita ba? Ayan, oh. Ang sarap niya putulin kasi parang malayo yung gap ng mga aerial roots niya. Tanggalin ko yung mga sakit-sakit. Ay, parang mahirap siya putulin. Nakakabahan ako putulin siya. Wait lang, i-ano ko yung ano niya. Kasi yung pasok, yung ano niya, yung mga ugat niya, parang tumusok na sa cutting mix. Ayan, para makita ko. Yung pagpuputulan ko. Napakarami niyang dahon. Very good to eh. Maganda dito parang ano, cutter yung gamitin nyo. Ito kasi malaki oh. Pinakabahan ako. Baka may maputol akong dahon, sayang. Huwag kang mapuputol, bebe. Hirap niya putulin. Dikit-dikit kasi siya. Wait lang, kukuha lang ako ng cutter. Wala akong cutter. Pero ito yung kutsilyo ko. Oh, so, sobrang nipis. Kasi hindi na ako nabiling cutter gawa ng nag-ano kasi yun. Nangangalawang. Mula nang namatayan ako ng ano ng mga succulents nang nagpropagate ako. Gamit yung cutter, di na ako nagka-cutter. Di na ako nabili. Yan, ito na lang. Kinakabahan talaga ako. Yan, naputulan natin, oh. Pak na pak, oh. Ay, ugat na siya ng bunga, oh. Tapos, bigyan natin siya ng pampa-ampat na rooting hormone na bonggang-bongga. Rooting hormone tayo dyan. Ang pangalan nito ay rooting hormone. Wala siyang name soon. Oh, rooting hormone. Baka naman. Baka naman. Ayan o. Ang cute. Ang cute ng amoy niya. Yan. Puputol pa ba kita, babe? Dadalawahin kong putol. Ito yung top cut. Sa pack. Pinagad ko na. Garin na natin ang putol sa kanya. Gandang-ganda ako sa ano nito. Sa variegation.
Dumami ka ng bonggam-bongga. Yan. Isin natin yung ano. Kakadilig lang ito ah. Basang-basa pa eh. Ganda ng routing system niya. Ganda ng ropes niya. Whoop. Yan. Kailangan ng matyaga pagka nagpo-propagate para parang nag-ano ng magtatanggal ng mga bulbul. Yan. Tapos marerepat. Ang ganda ng pati ng ano niya, ugat niya. Yan. Ito na si mother plant niya. Repat natin si mother plant. Tapos ito na yung na-propagate natin sa kanya. Tatlong dahon. Ang ganda nito. Apakaganda. Ito gamitin natin sa kanya ang pating mix. More on cocoa peat at ito yung si mommy plant. Cocoa peat tsaka ano? Carbonized rice hull. Tapos cocoa husk. Tapos pag nagpo-propagate kayo, yung mama plant tsaka yung baby plant, huwag nyo munang i-fertilize. Kahit anong fertilizer, huwag nyo muna. Pwede rin siyang vermicast. Ihalo nyo na sa potting mix. Pero yung ano, mga synthetic, huwag muna. Yan. Saan ko ito ilalagay? Dito muna. Kasi ayusin ko pa yung nandiyan sa loob. Sa loob. Sa taas pala. Ay, dito ka na lang kaya, oh. Dito ka na lang sa ano. Sa dati niyang pinaglalagyan. Ang liit ng lagayan. Kasya ka ba? Ayan, kasya. Para hindi maglusaw. Yung baby plant, iba yung pagagamitan natin. Ito na lang kaya. Oo. Parang pakna-paka pa dyan. Luan natin ang kukupit kaunti. Medyo basa kasi itong potting mix eh. I-recycle natin yung potting mix ng mother plant niya. Naluan ko ng kukupit at ano, rice hull. Yan. Yarn. Tapos huwag mo nang diligan kasi basa to eh. Pero kung basang-basa pa yung, ay kung tuyo-tuyo naman yung potting mix na ginamit nyo sa plants nyo, pwede nyo diligan after an hour. May ugat naman na kasi to, kaya hindi na ako nag-aalala, malulusaw siya. Lagyan muna natin dito. Ito, konti pa lang yung ano niya oh, ugat niya. Dito ko siya ilalagay sa ano. Ayan oh, para kitang-kita ko. Yung ganda na ugat niya. Dito na lang pala. Recycle kung ano. Wala na akong mga ubos na yung ano. Naubos ko na kaka-propagate. Ayun. Mga ganito. Transparent. Yan. Ilabas ko yung ugat. Ayan. Para kita ako kung may growth na yun siya. Huwag yung masyadong siksikin yung sphagnumos kasi para may aeration pa rin siya sa ano niya. Pasok niya. Yan. Magaang lang yung pagkakalagay ng sphagnumos. Huwag masyadong siksik. Yan, para makita ko kung driving siya. O, di ba? Sino ka dyan, bebe? Tapos palabas na to. Naku, magparami ka, bebe, ah. Maging healthy ka dyan ng bonggang-bongga. Eto, bawasan natin to. Yan, mag one leaf tayo sa kanya. Kasi may nagre-request sa akin one leaf propagation ito. Or pwede rin two leaves siguro. Sige, mag two leaves tayo. Ayan, ah. Tuloy natin yung, ano niya, si Kerry Eye. Saan yung puputuloy natin? Yung, ito na lang siguro. Yan. Yarn. Ayan o. Ito si Kerry ay madugo to. Pag pinapropagate, madugo siya.
Tapos, rooting hormone. Pwede kayong, optional lang yung rooting hormone kung gusto niyo lang. Tapos, si mama plant niya, lagyan natin yung rooting hormone. Para magpampaampat. Pwede rin tong ganito. Kunti na lang kasi yung ganito ko eh. Pinaghalong ano to, cinnamon. Ay, hindi kita. Pinaghalong cinnamon tsaka sevin. Yan. Pampaampat din yan siya. Yan. Tapos, pwede na natin itusok to. Pero, ang pagtutusukan natin dito, medyo masailan tong kereay na to. Ah. Ang pagtutusukan natin dyan, ang gagamitin natin pating mix, yung toyo. Tapos, huwag mo munang didiligan after 3 days, mga 2 days, mga ganun. Ang gagamitin ko sa kanya, ano na lang. Ito na lang. Kasi ito yung tuyo ko. 30% na kukupit tsaka 30% na rice hull. Yan. Tusok-tusok natin yan ng bongga. Yan. Tusok lang dito. Magta-tribe yan siya. May ito. Yan. Medyo masailan to sa pagdidilig, pagka bagong propagation. Huwag nyo masyadong diligan ng diligan. Medyo ilulubog po siya ng konti. Kasi lumalaban siya. Maganda naman dito sa risal, tsaka kukupit na pinagsama. Hindi maubusan ng ano, ng moisture yung ano natin, propagation. Yan. Yung bandang gitna lang yung ano. Kita mo pa rin yung pinaka heart leaf niya, di ba? Yan. Huwag nyo muna yung papainitan ha, kahit yung mother plant. Hindi natin dito. Yung papainitan kahit yung mother plant. Ay, oh, ang dami ko pang ano, oh, mga tawag dito. Pataba or fertilizer na synthetic. Hindi ko na masyadong ginagamit, kaya hindi ko nababawasan. Kasi nag-ano na ako, nagagawa ko na sarili kong fertilizer. Mga pataba. Ito naman si Elliptica. Oh. Separate natin si Elliptica. Dapat ipopropagate ito eh. Nag-separate pala. Dalawa pala siya. Akala ko. Hindi siya dalawa. Yan. Repat na lang pala ang gagawin natin kay Elliptica. Ito, madali itong alagaan si Elliptica. Maganda yung bar niya or yung kulay ng dahon niya. Pagka ano, naiinitan siya ng kahit morning sun. Kasi pag hindi naiinitan, di masyadong kita yung mga ganito niya. Oh. Nag-yellow-yellow yung mga dahon na yan pagka naiinitan. Tapos ang ganda ng kulay niya. Ah, dito na lang natin. Oh, dito natin ilagay. Medyo basa yung potting mix. Kasi nagdilig ako kanina umaga. Kung nagdidig ako sa mga halaman ko every other day or minsan every 3 days. Depende kung umulan or mga kulimlim, ganun. Yan. Ito, next natin si Argaeceus. Tutul natin si Argaeceus dito. Saan ba? Dito. Tangkad na to. Mahaba na. Same dito, oh. Mahaba na rin, oh. Si Argaeceus. Ang mahal pa nang bili ko natin. Ang mahal pa nang bili ko natin ng Argaeceus dati. You know, ang mahal pa ng Argaeceus dati, di ba? Ayan, dalawa. Ang bili ko parang isang ano niyan. Ay, pwede ko siya ilagay dito. Isang dahon dati parang nasa 120. Isang dahon lang. Samantala ngayon, makakabili ka na lang tatlong dahon, magkano na lang. Saan ko yung ano to? Parang wala akong maliliit na pasok kasi. Wala akong maliliit masyadong pasok. Ito na lang. Mag-ano tayo ng pasok dito. Napakabait naman ito yung Argaeceus. Hindi masyadong masailan to. Yan. Kahit i-one leaf mo siya, mabubuhay yan. So, kaya kahit hindi mo na-incubate, mabait to. Ganda pa ng dahon niya. Parang sarawak. Yan. Mabait yan siya. Isang dahon lang. Nilubog ko lang yung ano niya, aerial roots. Tapos, ito, pagsasamahin ko na lang ito dito. Putulin ko pa to. Kasi ang haba na niya. Ito, putol. Tapos, ito ang potting mix ko sa kanya. Kukupit, tsaka rice hull. 50% kukupit. 50% kukupit, 50% na rice hull ang potting mix niya. Bet na bet din ng mga sindapsus yan. Yung potting mix na ganyan. 50-50. Ay, hindi ko na pala siya pagsasamahin.
isa-isa na lang. Yan. Basta mailubog yung aerial roots care yan. Yan. Pag magwa one leaf kayo, make sure na, ano na siya, yung matured na. Kasi pag hindi matured, parang antagal magkaroon ng dahon. Tapos, nalulusaw pa. Kasi, pag nauuhawan tong syndapsus na to, nagkukurly-curly yan siya. Pag nagcurly yan siya, ang tagal niyang mag, ano, mag-ugat saka mag-dahon. Kailangan din mo siya maubusan ng tubig. Mga syndapsus natin. Mamahal ang syndapsus ngayon. Kahit mga tubong Pilipinas, ang mga syndapsus, saka mamahal pa rin. Ang daming tubong Pilipinas na dinala sa ibang bansa. Nag-iibang pangalan, tapos nagmamahal yung price. Nagtataas yung price kahit dito galing sa atin. Yan. Tapos sina-hybrid kasi dun sa ibang bansa, kaya ayun. Mas nagmamahal siya. Pagkaiba yung ano, may kulay na, may variation na. Mas nagmamahal ng bongga. Yan. Oh, sino ka dyan? Hindi mo akala yung bagong propagation. Kasi tayong-tayo na. Huwag nyo paubusan to ng ano, moisture. Kasi pag naubusan niya ng moisture, nagkukulubot. Meron ba ako dito ang ano? Ay, wala ata akong syndapsus na doon ata sa dulo. Pag nangulubot na yan, nakupo, yan na. Ito mga mother plant natin. Lipat na naman natin. Pwede na siyang, pwede siyang mainitan ha. Yung mga mother plant natin ng morning sun or mga 6 hours. Mas mabilis yan magkaroon ng mga bagong babies. Ay, yung growth point pala. Tsaka bagong ugat. Tapos next natin, itong nabili kong long leg. Long leg. Ayan, oh. Yan si, hindi ko lang ito nerepa to. Lagay ko lang dito. Ito si, ano, hindi, pangalan nito, kalimutan ko. Manjula, ayan, oh. Pakahaba niya kasi. Yan. Ayan, oh. Putuloy natin ang dalawa pa to. Pwede pang tatlo. Apat na dahon. Tapos, ito, dalawa. Pangit ng dahon niya kasi, oh. Parang sali-saliwa kung saan papunta, hindi maintindihan. Pag tinusok mo to, parang pangit na siya. Yan, oh. Mahal pa naman jula ngayon, no? Kahit na, ayan yung mother niya. Long, ano na siya, oh. Naglagas na yung mga dahon niya dito sa baba. Nag-lady na siya ng bongga. Tapos, siguro, na-direksan siya, oh. Pag nadadireksan, nalulusaw yung dahon. Tsaka yung mga stem. Ayan, oh. Sunog yung stem. Ngayon, ang gagamitin ko sa kanya ay yan. Paghaluin natin yung pating mix. Ito naman kasi maganda kay Manjula. Kahit naman anong pating mix na to. Gumaganda siya. Tapos nagkakaugat siya. Yun nga lang, huwag kayong magpropagate na ano. Huwag kayong magpropagate na full bar. Walang green. Di siya magta-try. Pagka masyadong ano. Puro white ng husto. Pag puro white yan, oh. Ay, lalagyan ko pala ng, nalilimutan ko lagyan ito. Si syndapsus, nalimutan ko lagyan. Yan, para hindi siya maglusaw. Ganda ng stem niya, oh. Talagang variegated. Kaya maganda yung jeans niya. Kaya binili ko rin siya kasi ganda yung jeans, oh. Yan, ito, yung pating mix niyo, ano lang. 50% loom soil. Ay, loom soil. 50% na rice hull tsaka kukupit nag 50%. Tapos may hinalo lang kaunting loom soil. Yung galing doon sa tinanggalan natin. Halaman. Yan. Huwag niyo masyadong ilubog. Para hindi siya maglulusaw. Maglulusaw kasi yung dahon yan pagka masyadong kalubog. Yan. Fifty-fifty. Favorite ko yan pagka, ayun o, 50% rice hull, 50% na kukupit. Favorite kong ano to. Favorite kong pating media pag nagpo-propagate. Saka ko na siya ililipat sa loom soil pagka may mga, ano na siya, established na siya. Mga bagong dahon, bagong ugat. O kahit hindi nga eh. Minsan nililipat ko, minsan hindi. Ito pa isa. Ay, ang cute. Ang cute to.
Huwag masyadong lubo. Ganyan lang siya. Ganyan lang. Mahangin kasi dito sa pwesto ko. Kaya kahit kukupit lang tsaka rice hull, pwedeng-pwede na. Tsaka matagal ako mag-dilig eh. Kailangan ko talaga na ano, kukupit. Kasi parang hindi mauhaw ng gusto yung mga ano ko. Mga propagation. Minsan kasi nawawala na ang tubig dito eh. Ay, ito. Gusto ko ipropagate pala to. Ay, sa dulo ko na lang to ipropagate pala. Sa pinakalas ko na lang siguro to ipropagate. Ayun, oh, may baby na siya. Oh. Kasi, ang liit ng pinaglalagyan sa kanya. Tapos may baby na siya. Mas lumalabas kasi yung baby nitong mga, ano na to, triostar na to. Or yung yellow star na ganito. Pagka maliit yung pinaglalagyan tapos nagro-root bound, doon sila nagkakaroon ng mga baby. Propagate na nga natin. Dami sinasabi. Ayan, oh. Mm. Well-rooted na, oh. Diba? Sorry sa, ano, kung malakas yung tahol ng aso. Ayan, oh. Ihiwalay mo lang siya. Napakadali propagate. Kahit masira yung ugat niya, kiber lang. Pero mas maganda, putuloy natin yung baby plant sa mother plant. Mas lalong lumalaki. Minsan, mas malaki pa yung baby plant sa mga plant. Kasi may night owl akong, ano, pinropagate. Mas malaki na yung mama plant kaysa sa baby plant, yung night owl ko. Yun nga lang, nalaglag dun sa kabila kasi may pusa. Nalaglag dun na sira yung mga dahon niya. Ay, ito na lang. At dito na lang si baby plant sa dati niyang pasok. Pero ito, ang gagamitin ko sa kanyang soil ay loam soil tsaka pumice naman. Yan. Loam soil at pumice. Kasi dyan sila magta-tribe. Ang dilig ko naman dito, direction to ha. Ang dilig ko naman dito sa ano na to ay every other day. Hindi siya masyadong nauuhaw. Hindi rin siya masyadong na ano, nanghingi ng tubig. Kasi hindi naman totally natutuyo. Mas gusto nga nila natutuyuan kasi mas nagkakaroon sila ng mga baby. Diba? Yung puting-puting paso, naging itim na. Naging itim na. Ito si mama plant niya. Hindi ko masyadong nilagkahan yung paso niya. Meron akong pasong malaki dito kasi lang ayokong lakihan kasi para magka-baby pa siya. Mas mabilis silang magkaroon ng mga supang or baby. Pagka naiipit-ipit yung ano niya, ugat niya. Ganon. Tapos ito, pinipisa-pisa to. Naiipit-ipit yung ano niya para pag nagpo-propagate, ganyan. Or pag nagre-repat sa kanya, mas gusto niya pinipit-pit yung potting mix niya. Yan, ang dami natin ang propagate. Next natin, ito. Ayan, oh. Mag-o one leaf ako nito. Mm, ang ganda ng kulay, oh. Si, ano to eh? Hybrid. Pangalan nito? Snow Potus. Snow Queen. Si Snow Queen. Yan. Mag-o one leaf tayo dito. Kasi, tatry ko yung one leaf sa kanya. Hindi ko pa natry yun. Pero mabilis to patubuin, ha. Maglulusaw to pagka medyo nilagay nyo siya sa kulob. Malalaki yung mga dahon nito. Pag nakapool siya, mas lumalaki yung mga dahon niya. Meron ako dyan, ayan. Ito yung mother plant nyo. Lumalaki siya pagka nakapool yung mga dahon. Mas lumalapad. Tangkad, oh. Dito na lang siya, oh. Sino ka dyan? Nakakatuwa kasi pag nag-aano tayo, pagka nag-one leaf tayo, tapos may nakita na tayong bagong pasuloy na ano, sabay-sabay silang nagsilakihan, nagkaroon ng mga pasuloy. Ay, bongga. Tapos, ito. Pwede ko siyang pagsamasamahin sa isang paso. Ganyan. Ganyan ako mag-propagate naman. Yung soil yan. Tapos, haluan natin ng kaunting kukupit tsaka rice na. Hindi ko natun... Ay, ito. Yung ano niya, top cut. Lagyan natin. Kasi ito yung may... pagka purong-purong puti. Si Snow Queen. Yan. Tusok-tusok lang ganyan. Yan. Oh. Parang lima siya, no? Ay, lima. Apat. Pero... hindi siya four-leaper. Tigo one leaf lang yan. Tapos magkakaroon niya mga bagong ano. Lalagay ko to sa hanging. Para kitang-kita ko talaga ng
May mga bagong supang o bagong growth point. Tapos, eto. Etong gandang-ganda ako dito. Ay, ito pala, hindi ko pala natusok. Ayan, tuyo na agad. Ang galing. Ayan o, tuyo na agad o. Ang galing. Nagigil ako. Ayan. Lagyan pa natin ang kukupit kasi medyo basa yung rice hull. Ay, yung ano, yung soil. Ayan. Yan. O, diba? Ang cutie na niya. Saka ko na yung didiligan. Eto, o. Gandang-ganda ako dito, o. Diba? Ang cute. Propagate na natin ka. Dahil maganda ka, propagate ka ngayon. Dahil maganda ka, tutol ka ngayon. O. Diba? Ang cute. Ito na yung mama plant niya. Ayan, putol-putulin na natin ito. Siguro magiging tatlo pa natin ito. Ay, ang ganda. Magiging tatlo pa ito. Ang liliit ng mga ano niya, oh. Ang liliit ng mga... Ay, one leaf lang pala ng putol ko, be. Oh, ang liliit ng mga aerial roots. Pero mabubuhay ito siya kasi ito mga early marks na ito, mabilis itong pabuhayin. Putulin pa natin isa pa para medyo meron tayong mga ano. Mga... tawag doon. Mga budget meal. Ayan, long dahon naman. Ay, ang ganda ng corn nito. Ito yung malaki-laki. Di ba, may 2 leaves tayo, may 3 leaves, may 4 leaves. 4 leaves? Ay, hindi marami ata ito. Lagpas. Tapos kukupit yung ginamit ko sa kanyang ano, batting mix. Tsaka, yan. Bet din nila yan. Magubuhay yun siya. Ang medyo ingatan natin yung ganito. Yan, mabilis kasi yung maano. Mabilis siya malusaw kasi konti lang yung ano niya. Konti lang. Yan, dito natin siya. Ito yung marami-raming ano, ugat. Ito, gagamitin ko dito sphagnums na lang. Kasi white na white talaga siya. Tingnan mo naman. Yung buhay niya talaga ang bongga. Yan. Oh, sino ka dyan, be? Oh. Laban, Yes, kailang mabuhay, di ba? Patunayan mo yung bay. Kinakausap ko talaga yung mga halaman ko minsan. Minsan talaga nakausap ko yung halaman ko kasi alam mo na, kailangan talaga natin anuhin yung buka ng bibig natin sa mga halaman natin, yung nitrogen na kukuha nila, tapos yung mga ano, hininga natin sa kanila. Oo, totoo yun. Yung hininga natin nakakatulong sa mga halaman natin. Hindi ako nagbibiro kasi napasok ko yun talaga sa Archicad. Dati pa yun. Bata pa ako nung nabasa ko yun sa article. Ito ang gagawin ko dito. Dahil rooted ka na, be. Kaya ano ko na kita. Ikukukupit na kita. Huwag ka nang mag sphagnums. Ang maganda kasi sa sphagnums, pwede mo siyang magamit sa mga susunod pang halaman. Yan, o. Oh. Ino mo naman ang ugat nito, o. Oh. Grabe na, o. Oh. Tapos, dito ko na lang ilalagay, o. Oh, kasi... pinalayas na natin si Syndapsus argaceus dito sa kabila. Kasi alam mo na, kailangan natin itong rooted. Dahil, kaunti lang yung mga ano niya. Oo. Tapos si argaceus, dito natin siya sa, ano, potting mix na to. Ano naman ang ugat niya, oh. Grabe naman na talaga, oh. Oo, diba? Talagang, mabubuhay na siya ng bonggang-bongga. Kailangan na kailangan niya ng eripat. Super dami niya ng ugat. Ayan. Parami ka pa dyan, ha? Mabuhay ka. Hanggat gusto mo. O, oh, ganda, o. Oh. Yan, o. Oh. Sa susunod, papakita ko sa inyo yung ano na yung growth ng mga propagation natin. Kung gusto nyo mag-propagate at makapagpabuhay ng propagation na 100%, meron akong video niyan. Ayan, click niyo na lang.